Yes guys, andito ulit tayo sa Infanta, Pangasinan at ating saksihan itong MTB race 15 years old below. Kaya bago ang lahat guys ay gusto magpasalamat sa ating Panginoon sa patuloy na paggabay sa ating lahat. So salamat sa lahat ng bikers na sumali ngayon sa race natin at salamat sa mga organizers, sa ating mga malulupit na marshals at sa ating mga manunood na nandito ngayon. Salamat ng marami sa inyo guys at sa viewers natin dyan na patuloy na sumusuporta sa francisM vlog. Marami pong salamat sa inyong lahat. Ngayon po pala ay araw ng Sabado ay 13 ng Nobyembre sa taong kasalukuyan. So bale nag-start na itong race natin guys at mayroon tayong 800 meters na rolling start hanggang sa may maliit na tulay at doon pa magsisimula ang tunay na laban. Ayan nga guys at talaga namang bumabanat na itong ating mga kabataan dahil malapit na tayo sa may maliit na tulay at sabik na silang kumarera. Kaya panoorin natin guys kung sino sa kanila ang magwawagi sa race na to. Three kilometers na natatakbo ng ating mga kabataan at kompleto pa rin ang ating grupo. Wala pa rin nag-attempt na mag-breakaway sa kanila.
Ayun nga guys, at inabot na natin itong 8 kilometers na ruta ng ating mga kabataan. So iikot na sila pabalik. Isa pang 8 kilometers ulit ang kanilang tatakbuhin bago makarating sa finish line. Ayun nga guys, at watak-watak na nga itong ating peloton. First group natin, bumanat tong tropang naka-asul, sinundan ng tropang infanta wearing jersey na white, zarate, at sinundan ni Holland Miro wearing jersey na pink ng infanta din guys. May bumanat na naman mula sa likod, sinundan na ulit ng isa pa at sumunod na rin ang peloton guys. Talaga namang nagpapakitang gilas ang ating mga kabataan, kaya panoorin natin guys kung sino sa kanila ang mag-uuwi ng medalya after ng race na to. Last 3 kilometers na lang at matatapos na itong ating karera.
Last 2 kilometers na lang tayo guys at medyo may napag-iiwanan na dito sa bandang likod. Last 1.5 kilometers na lang at kompleto pa rin itong ating mga tropa at may umaangat mula sa likod at siya na ngayon ang nagdadala sa ating peloton. Last 800 meters na lang tayo guys at titingnan natin kung sino ang unang aangat sa grupo at malapit na tayo sa finish line. Yan nga guys, at last 400 meters na lang ang natitira at nagkaangatan na itong ating mga tropa. Nauna yung naka-jersey na white, nakasunod yung naka-jersey ng blue, nakasunod itong naka-jersey ng black. At last 300 meters na lang tayo guys. Sino sa kanila ang magwawagi? Ayan nga guys, ayan na, malapit na tayo sa finish line. At nangunguna pa rin itong naka-jersey ng blue, dalawang naka-jersey ng blue, dalawang naka-jersey ng black, at yung isang naka-jersey ng white guys, bumanat sa bandang kanan. Mula sa likod, mabilis siyang lumipat sa bandang harapan. At ayan na nga guys, nagre-rematayan na at siya na nga ang nakakuha ng ating first place. Mula sa tropang Infanta, kenjay zarate po ang nakakuha ng ating unang pwesto. Pangalawa si George John Onya ng Alaminos, pangatlo si Salvador Miano ng Infanta, pang-apat si Charles Ivan Onsaga ng Anda, at panglima si Mark Anthony Cave ng Alaminos. So guys, yung ating awarding ay yung 5th place natin ay napunta kay Eugene Aspa. So na-disqualified po siya guys. At iti-turn over natin yung 5th place sa isa nating kalahok na si Mark Anthony Cave. A few moments later. Boy, simplang. Simplang boy. Sa wakas. Sabi ko wag kang sumali sa 15. Nagreklamo pa eh. Wala na. Nagreklamo pa. 1, 2, 3. Kumpala ka sa tao. Yung middle mo sa susunod, bibigay ko. Hindi na i-print. Next. Taga saan kayo, Dol? Pangalan?
Iris. Konya. Ilista nyo dyan ha. Yung mga medal nila ipadala natin sa susunod. Third. Sa next na Saturday meron na. Punta ko ulit kayo. Salvador. Pero ano, next na Saturday ano kayo ng Ay, Salvador eh. magbuo ka ng tagli-5 grupo. Mag-time trial tayo. Fourth. Naging tayo eh. Ha? Charles Ivan. Ito, mapula siya kanina eh. Ito, pang-5. Mapula palista. 15 years old idol ha. Pangalan? Eugene. Tsaka mabul siya. Nang? Anda. Okay. Okay na lahat. Oh, yung medal nyo, bigay ko sa Sabado. Hey. Congrats. Oh. Okay. Thank you.